Gusto niyo rin bang pumuti ang inyong face? Well, isi-share ko sa inyo ang aking sikreto. Dahil sa mga product na ito, naglighten ang aking face. Kaya isi-share ko sa inyo kung ano-ano ang mga product na ito. Dahil sa mga product na ito, naglighten ang aking face, kaya isi-share ko sa inyo. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat na nanonood. I-share ko lang sa inyo kung paano naglighten or medyo pumuti-puti ang aking face. Actually, hindi naman po ako maputi. Maganda lang talaga ang kuha ng camera na ito, and nandito ako sa natural lighting natin. Yung araw, nasa bintana ako, kaya medyo maputi ang datingan ko. Pero guys, for your information, morena lang po ako. Pero guys, napapansin ng mga anak ko or may nakakapansin nga na naglighten ang aking face dahil sa product na ginagamit ko, at ito isi-share ko sa inyo. Unang-unang product na ginagamit ko is itong charan Kojisan. Napakamura lang po niya, 72 pesos and 50 cents. Tatlong klase na po or tatlong sabon na po ang nasa loob ng box na yan. And ang ginagawa ko po is hinahati-hati ko siya. And ito po yung kanyang kinalabasan na yan. Hati-hati. Bali, sa dalawa ko siya ginagamit or sa dalawang hati ko siya ginagamit. At ayan po ang kalahati. Alam naman natin na ang Kojisan is hindi na baguhan dito sa YT or sa YouTube. Ito ay common na at nagkakalato sa mga grocery store, sa mga drugstore, at kung saan-saan pang mga tindahan. Pero hindi ko naman alam, siguro wala namang magpipake nito dahil napakamura lang niya. Kaya ko po siya sa face ginamit nung time na bumili ako nito, kasi nung nag-try akong gumamit sa aking katawan, hindi man kagandahan ang aking balat, pero guys, sobrang sensitive ng balat ko, kasi ang Kojisan is madali siyang makapag-dry ng balat natin, kaya hindi po nahiyang ang katawan ko dito. So sabi ko, kesa naman itapon ko, sayang naman, kaya sa face ko na siya ginagamit ngayon. And medyo okay na siya sa akin sa face, kaya bali pangatlong box ko na itong ginagamit para sa aking face, hindi para sa katawan ko, kaya tinuloy-tuloy ko na siya, and sinasaluhan ko siya ng, so sa mga hindi naman masela ng mga face dyan, at kung gusto nyo itry naman itong Kojisan, yung iba nakita ko, ginagamit nila sa kanilang tagyawat. Kasi maganda raw to sa tagyawat. Pero yung kambal kong anak is parang hindi naman nawawala yung tagyawat nila dito. Pero guys, naglalighten din yung kanilang face habang ginagamit nila ang Kojisan na ito. Maganda talaga siya, or malakas talaga siya makapagpaputi. Hindi lang talaga hiyang yung sa katawan na part ko. Kasi medyo dry skin ako, kaya hindi ako nagpapawala talaga ng lotion, and okay na ako sa Silka soap. Okay na yung katawan ko sa Silka soap, hindi ko na yun iniiba. Pero ito guys, hindi rin ako nagpapawala na nito. Ito na rin yung ginagamit ko sa aking face. Kaya kung gusto nyong pumuti ang inyong face at hindi naman masyadong sensitive, wala pang 100 pesos guys. Tatlong sabon na yung magagamit nyo. Huwag na kayong magdalawang isip, and itry nyo na rin to kung gusto nyo lang mag-lighten. Kasi one time nag-try ako ng alam nyo ba yung mga toner na medyo matapang, is hindi talaga ako hiyang sa mga ganun. Medyo may pangangati akong naramdaman, kaya natatakot na ako ngayon na gumamit ng mga, alam niyo yung mga rejuvenating set. Gustong gusto ko siyang itry. Marami kasing naglalabasan ng mga magaganda na mga product ng rejuvenating set. Kaso lang, nagda-doubt ako kasi nga may na-try nga ako before, and hindi talaga ako nahiyang. So sabi ko, baka mamaya mag-try ako ng iba, and sinasabi nilang safe daw. Baka mamaya hindi na naman ako hiyang. Kaya ang ginawa ko na lang, and nag-stick na lang ako dito kay Kojisan. At least, kahit papano, subok ko na siya. Okay siya sa face ko. And hindi naman ganun katapang sa face ko. Nung una lang na ginagamit ko siya is medium habde. Pero ngayon,
medyo sanay na yung face ko sa kanya, kaya okay lang. Huwag nyo lang masyado guys ibababad ng maigi ha, kasi talagang magiging mahapdi sa face yun. Yung siguro mga 1 minute to 2 minutes, okay na yon. Maximum na yung 2 minutes, okay na yon. And makikita nyo naman talaga is may pagbabago sa inyong face. Kung magiging okay naman sa katawan nyo, why not? Marami rin naman nagpapatunay nito na maganda daw talaga to. At saka malakas siya makapagpuputay, kaya lang hindi ako pinalad sa ganon, kaya okay na siya sa akin sa face. Sa umaga, ang ginagawa ko, maghihilamos ako ng Kojisan soap, and after nun is pangalawang panghilamos is gagamitan ko ng eye white facial wash whitening Vita. Ayan, mauubos na nga to guys, as in wala na siya, hangin na lang siya, as in konting-konti na lang siya. Bali, first time kong gamitin to. Hindi na ako nag-try ng sachet niya, as in bumili na ako ng malaki nito kasi alam naman nating lahat na ang eye white Korea na product is maraming positive feedback and maganda nga raw siya. So, eto nga, maganda talaga siya. After kong mag-wash ng face ko ng gamit ang sabon na soap or gamit ang sabon na Kojisan, pangalawang hilamos ko is ito naman ang ginagamit ko, yung eye white facial wash na whitening Vita. And sa gabi naman bago ako matulog, syempre kailangan nating maghilamos. Yun ulit na sabon ang gagamitin ko, itong Kojisan soap, yan ang gagamitin kong sabon. And especially pag galing sa pagme-makeup yung face ko, gumamit ako ng BB cream, gumamit ako ng foundation, at kung ano-ano pa sa face ko. Ang ginagamit ko naman na facial wash is itong St. Ives Blackheads Clearing. Bali, pang tatlong gamit ko na nito, or pang tatlong lalagyan na itong nabili ko. Kasi nagandahan talaga ako sa kanya, as in na-lessen niya yung mga blackheads sa aking ilong, kaya tinutuloy-tuloy ko rin yung paggamit nito. And maganda siya kasi meron siyang mga beads, yan. Kinukudkud ko siyang maigi sa aking mukha. Pero guys, hindi naman yung kudkud na as in parang G tayo, no? Kinukudkud ko siya ng dahan-dahan, ayan. Lalong-lalo na dito sa may mga part ng mga gilid-gilid na yun, ng mga ilong natin. And talaga guys, na-lessen niya or nabawasan niya yung mga blackheads and whiteheads na alaga ko dyan sa aking mga ilong. Kaya tinutuloy-tuloy ko ang paggamit nito. And at the same time, maganda rin yung result niya sa akin. Kaya hindi rin ako nagpapawala ng St. Ives na to. And mauubos na ulit to. Kailangan ko na rin bumili ng bago. And ito naman mga facial wash na ginagamit ko is dito talaga guys, matutuwa kayo. Alam nyo kung bakit. Kasi napakabango niya, super mild ang kanyang amoy. As in parang baby din ang kanyang amoy. And very soft sa face nyo pag ginamit nyo to. Kaya sabi ko, pagka naubos to, yun nga, bibili ako neto. And very affordable din naman siya guys. Tsaka, ang tagal din namin ginamit to. 3 months na namin siyang ginagamit, mahigit na nga. And konti lang naman ang kukuhanin mo dito. 3 na kami gumagamit ha. Konti lang naman kukuhanin mo is mabula na siya sa face. Kaya, okay din sa akin yung product na ito. Super mild. Tapos gustong-gusto ko yung amoy niya. And ang lambot niya sa face. Kaya hindi rin ako nagpapawala nito. And sabi dito, prevent pimples and other skin irritation, maintain firmness of skin. Kaya okay siya sa akin. And ito naman, St. Ives na to, is yun na nga, na-lessen niya yung blackheads, yung mga alaga ko sa ilong. Hindi lang blackheads, pati whiteheads. Ayan. Huwag lang masyado ang pagkudkod sa face, ha? Yung mild lang, kasi may mga beads siya. Ayan. Mild lang ang paggamit natin sa ating face. And ayun lang ang aking masasabi. Ang kagandahan din dito is clear blackheads and unclogs pores. Yun ang sabi niya. Pero para sa akin, okay na yung mga blackheads ko dito is nabawasan na yan sa ilong. Lalong-lalo na dito, wala na akong mga whiteheads. Dati guys, ang gaspang niya talaga dito. Pero nung ginagamit ko yun is nawala na ang lahat. May mga natitira pa is siguro yung mga konting-konti na lang. Kaya kailangan bumili na rin tayo ng bago niyan. And ayun lang guys ang aking i-share sa inyo, and thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo and sana nagustuhan nyo yung review ko, yung product ko, yung